Good day mga idol, usapang pangkabuhayan tayo ngayon na araw. Pasukin natin ang mundo ng livestock business. May angsin ng hayop, baka, kalabaw o kambing man, pati manok. Kasi kailangan nating kumita ng extra pera para sa pang-araw-araw natin na pangangailangan. So, napili ko itong pagkakitaan. Ngayon, kailangan ko itong pag-aralan kasi ang labanan ngayon ay estimation, pag-i-estimate ng dressing percentage. Kasi kung hindi tayo makaalam o walang knowledge dyan, kaya tayong malugi kasi ang dami ngayong mga middleman. O ngayong araw, balak namin magbili ng tatlong baka as panimula at mapag-aralan ko rin kung ano ang mga diskarte. Kasi pupunta kami ngayon, kasama ko yung buddy-buddy ko siyempre, sa market day o bagsakan ng mga hayop. So lahat yata ng mga hayop doon ay dinadala, pero kailangang mabusisi at maingat kasi ang dami ng mga middleman. So maaga nauna yung buddy-buddy ko, nauna na doon, habol na lang ako, magmotor ako mamaya. Maganda magmotor kasi yung hayop ay nasa loob na iiwan. May mga may-ari ayaw nilang dalahin doon sa pagsakan yung hayop nila kasi ayaw nilang mahawakan ng mga middleman. Abangan nyo kung ano ang kalabasan nito, lugi ba ako o magkaginansya ba. May tayo papunta ng bagsakan ng mga livestock, kalabaw, baka. Yun ang target kasi mas malaki yung margin ng kalabaw at baka kung pag-uusapan natin ay profit. Idol, ito yung unang baka na nabili namin. Medyo may lahi ito na klase at madaling palakihin. Ito ay nabili namin mismo sa may-ari at hindi sa middleman. Nabili namin ito sa halagang 17,500 at balak naming alagaan muna ng 4 na linggo. Ito ay kayang maibenta to sa halagang mga 20 to 22,000. Magdepende na yon sa takbo ng presyo ng karne ngayon ng baka. Mga idol, ito yung nabili namin na pangalawang baka sa halagang 42,000 pesos. Patayuin natin. Yan, lalaki. So, after 1 month ito, kaya na itong ibenta ng mga 50,000, mahigit pa. Ito yung livestock na paradahan. Ha? Oo. Kini, pilakha niyo. Kini, mapundunig mo isa kabulan na eh. Kaya ni mga ano no. Kaya ni mga 50 ho no. Oo. Ano ni sa kang hybrid, ma hybrid man eh. Kang pick boy. Okay mga lords, ito yung pangatlong baka na nabili namin. Nabili ko to sa halagang 29,000 pesos. Ibinta ito ng may-ari ng 32 pero napababa ko ng 29. Medyo tawag nito, pinahaba ko yung oras niya para talagang maibigay niya sa akin ng mababa.
parang hindi naman masyadong mababa. Tama-tama na yung sa 29, pag 32 parang wala na akong margin dyan. So lahat, bili tayo ng maayos at na pa-deliver na dito sa may bahay. So after 4 weeks nito, ito ay ready to market ko na. So hindi ko ito dadalhin sa bagsakan kasi ayaw ko nang hawakan ng mga middleman ulit. So ang gagawin ko dito na technique, yung mismong buyer ng mga nagkakatay ng baka ang papuntahin ko dito sa bahay. At dito ko sila titirahin ng presyo na gusto ko, na angkop naman sa laki na baka na ibibinta ko sa kanila. So hanggang dito na lang, at abangan ninyo ang susunod na video kung tayo ba ay magkaroon ng magandang profit o lugi ba dito. Sana kawaan tayo at lumago itong kaunting naisip ko na pagkakitaan.